Guys, good afternoon. Dito ngayon tayo sa ating mushroom house. Yan. Mas maliwanag ngayon, ano? Ito yung kanyang second day. Ay, kahapon lang ito. Ito maghapon pa lang yan. Ito. Yan. Kita niya. Hindi pa siya na-dry. So yung ganyan, ang ganda ng kanyang moisture. Ayan siya. Guys, sundan natin ito ay vermicompost ito. Ay, bakit may yellow? Yan ay pig manure. Yan, hindi po masyado nasisip-sip ng mga African nightcrawler. Pero pwede na yan. Pansin ninyo, marami po siyang mga itlog ng mga ANC. Ito. Halimbawa ng bigyan ko kayo ng, pakita ko sa inyo itlog ng African nightcrawler. Ayan guys, Yan, yung black na yan, yung makintab na black. Yan, itlog yan ng African nightcrawler. Napisa na siya, kaya black, wala ng laman yan. Ito pa. Yan guys, Yan. Yan. Mga itlog yan ng African nightcrawler. Guys, pansinin natin yung ibang mga maliban sa mga anay, langgam. Pansinin natin itong mga ito. Dapat wala tayo nito sa ating bed. Yan. Pansin nyo yan. Pest yan sa sa mushroom. Yan. Yan. Dapat tinatanggal yung mga yan. Nangain ng mycelium yung mga yan, guys. Yan. May mga langgam din. So, diba, gi-spray kayo mamaya ng panglanggam. Ito. Ito lang sa tayo sa kabilang bed. Yan yung kabilang bed. Uli, ang substrate namin dito, banana bark, karton, ayan, papansin nyo, karton, vermicompost, yun yung mga main substrates, mga main ingredients ng aming substrates. At saka, yan, tricantera or madre de agua, kasi napakayaman yan sa nitrogen. Nilayer siya. Ito guys, wala siyang cover. Walang cover kasi syempre indoor. Ayan, pansin niya. Controlled yung kanyang environment. Medyo mainit ngayon dito sa loob. Which is favorable sa Volvariella. Tamang tawa lang siya. Ayan. Tapos mag-i-spray kayo mamaya dito sa mga tela. Eh, mainit sa loob. Araw-araw tayo guys na mag-update sa inyo kung kumusta ang ating mushroom bed. Indoor ito, indoor naka-bed siya. Pero next hopefully next week meron na tayong shelf, mushroom shelf na. Kakargahan natin ito ng apat na shelves. Para ma-maximize natin yung gusto at saka mas marami tayong magagawa. Kaya sa labas ngayon, kung papansin nyo sa labas, basa sa labas, ang hirap mag-establish dun sa labas. Kasi dito sa amin, buki rin. Pansinin nyo. Pwede makita sa labas.
mamaya pakita ko sa inyo sa ano, sa labas. Irrigated kasi siya, so ayan siya oh. Pansin ninyo, ayan. Bukid-bukid. So mahirap, mahirap magano, malulusaw. Ang pinaka problema ngayon dito sa ano, sa mushroom production namin dito, yung ano, nalulusaw siya pag mga, actually hindi na siya pinheads eh, malalaki na siya kahit mga bottoms na basa yung mga ano, basa yung mga bottoms. Hindi nalulusaw. Sobrang ano. Sobrang dami ng tubig. Buti nga ano, may tumutubo. Kasi yung iba pag ano, pag sobrang tubig, walang tumutubo. Yan. So yan guys ha. Bukas ulit mag-update kami ulit sa inyo. Kung kumusta. Tingnan natin. Ngayon kasi wala pa tayong ano, mapapansin ang mga may silya. Isang araw pa lang to. Mga 3, mag-umpisa ng ano yan, mag-umpisa ng 3 days. Depende sa ano, depende sa sagapang ng amag. Pero itong nilagay dito, active to mga to eh. Hopefully, maraming ano. Mabilis lang silang mag-ramify. So, ayan lang guys. Tabayanan lang. Bukas pala mag-set up kami sa ano naman, sa labas, para makita ninyo using banana block and cardboard. Yun. Yung ipapakita namin sa inyo. Actual demo po bukas yung gagawin natin. Para masundan nyo. Lalo na ang dami mga banana blocks ngayon, lalo na sa Southern Luzon. Ang dami pwedeng gamitin. Yun yung ano, pwedeng gamitin mga banana blocks para hindi masayang lang. Kailangan convert natin sa ano, sa mushroom. Ituturo namin sa inyo kung paano. Para naman may mapagkakitaan yung ating mga ano, farmers. So, yun lang guys. Thank you. See you tomorrow.